what's up mga brothers? No, another day, another life. Welcome to another episode of Polar Rides. Pasensya nyo na wala pa ako sa labas kasi hindi pa ako nakakapag-ice talaga. This episode is sponsored by Gori Pipes. And itong Gori Pipes na to is isa sa mga bagong muffler dito sa Pilipinas na pinapakilala. Ito yan. Yan. Kung naka-follow kayo sa Facebook page ko and sa Instagram account ko, makikita nyo dun yung picture ko together with the owner of Gori Pipes. So, shout out bro, maraming salamat. Maraming salamat sa pag-sponsor na tong video na to, no? And para mapakilala palalo yung Gori Pipes sa Philippine market, sa motorcycle Philippine market. So, ito mga brothers, no? Gori Pipe, medyo basic pa yung kanyang packaging. At maraming salamat kasi isa ako sa mga nagkaroon nito. So i-unbox natin to mga brothers, no? Shoutout sa Gori Pipe. Maraming salamat and food ko yung shirt nila. Nice! So unboxing tayo ng muffler. First time sa channel na to, mag-unboxing ako ng muffler na sponsored, you know. Nice! So let's go! So yun mga brothers, na meron pa tayong unboxing ng Gori Pipe. Itong sa first part ng video na to. Yan. So shoutout Gori Pipe. So maraming salamat. So ang napadala sa akin is yung canister lang. Gawa nung wala pa silang sukat dun para sa Sniper 150. Since nga na bagong introduce na muffler to sa Philippine market. And kung mapapansin nyo, no, sa pagkakagawa mismo ng muffler na to, para sa nagsisimula na na magbenta ng muffler dito sa Pilipinas, solid yung design niya agad. And makikita mo na hindi siya ganun ka-intricate yung design niya. Actually, round type pa nga to. And kung titignan nyo mabuti, yung kanyang muffler is well done. Pag nakita mo yung mga welds niya, ayan. Ang ganda ng pagkaka-weld niya. And including niya sa packaging niya, makikita nyo sa packaging niya is maliban dito sa mismong muffler, sa canister niya, yan. May kasama pa siya na adapter. And meron na rin siyang silencer. So itong silencer na to is hindi siya kinakabit dito sa harapan, kundi nandito siya sa loob. Yan, susuot siya dito. Ayan, nasa loob yung silencer niya. Yan. And syempre yung kanyang pinaka-clamp niya, siya yung pinaka-hawak dyan, muffler niya. So try natin, pagka pinakabit ko to is yung elbow niya, yung haba niya is hanggang dito sa part na to, yung magiging forma niya. Yan, para hindi matakpan yung mga designs niya. Siyempre, Gori. Yan. Then, siyempre, hindi mawawala dyan yung kanyang lock spring. Ito yung babatak dito sa dalawa na to. Ayan, ito yung babatak dyan. So, tignan natin kung okay to kay start and maganda ba magiging forma niya. Pero sa tingin ko magiging okay gawa nung minimalist ako Ayoko nung masyadong maraming kolorete, masyadong maraming nangyayari. So, tignan natin kay start mamaya pag nakakabit na talaga, no? At siya nakakamiss ng walang silencer to si start. Mas buo yung tunog niya. Well, it's about time to change the muffler. And
Maraming salamat Goripipe para sa episode na to. And hindi na natin malalaman ngayon after na magawa tong muffler, after na magawa tong elbow and muscle pack na mismo kay Stark, is kung same din ba ng ingay nitong exhaust pipe R6 ko. Ngayon naka-open visor ako para mas rinig na rinig talaga yung lutong. Hindi pala, actually base lang tong exhaust R6 ko eh. Pero yun nga, kapag natutukan na ng aparato maingay. Maabot siya ng 100 plus. Ang 106 pinakamataas niya. So, nakakamiss yung ganitong tunog niya. Kasi nung mga nakaraang araw, naka-ano lang ako, silencer lang ako. So on the way na ako sa Pasig sa A5 muffler. Since na ito yung isa sa malapit sa akin. At sa to, huling birit, huling ingay ni Stark to, na naka-exhaust pipe R6. Iba talaga yung takbo kapag ka naka-open. Wala ko malalaman kung anong tunog nitong Goripipe sa Yamaha Sniper 150. Nasapin ng bomba. Yan, E5 muffler. Yan. Magpapagawa ng elbow pang Sniper 150. Ito ba kasi elbow? Hindi kasi kasya yung ano niya. Ha? Oo, ipapaano ko na rin. Magkano pagpa big elbow? Kasi yung ano sa akin, sa reply sa akin sa page is 1,000 yung, baka yung ano lang yan yung standard lang na size. Magkano pagka big elbow? Pagka itong size, ganyang size na siya. puti ka na mga 1.8 din boss. Mga? 1.8. Mga 1.8 na yun. Ante itong design na boss. Magiging ganyan. Tapos may putol siya. Lumana na natin yung tubo mo. Walang bumatay sa... 1.8. Sige, bossing yun na lang. Ito yung bago ngayon. Wireless. De, joke lang. So yun mga brothers, tapos na gawin tong muffler ni Stark. Itong Goripipe, yun yung finished product ng muffler. So gawang E5 muffler shop. Yan, so solid yung pagkakagawa nila. Okay na okay. Ayan, so sound check. May silencer to sa loob Parang sa pagtawa ko pa lang, alam nyo na yung mga susunod na kabanata So yan, may silencer yan So shorty, kaya maingay. Lilipat na lang ako ng bahay, di na ako sa Marikina uwi. Sa Montalban na lang. Bossing, maraming salamat po. Thank you rin po. Hindi naman siya hindi naman. Baka gawa lang siguro nung bagong bago pa siya, sobrang lutong niya pa. So naka Goripipe na ngayon si Stark and
5,000 RPM. Ganito tunog niya. With silencer ah. Maganda yung tunog niya actually. Gusto ko yung tunog niya. And bawal sa Marikina yung ganito kaingay. So ano, lilipat na muna ako ng bahay. Goodbye Marikina City. Sa Montalban na muna ako titira. Sa shop na muna ako titira. Sige, testingin natin sa ano, dito sa Marikina Highway. Naka-open visor ako ngayon mga brothers ha. So with silencer na goripipe. Baka umano pa to sa mga susunod na araw. Gawa nung bagong-bago pa yung muffler din eh. Actually ang ganda ng tunog niya. Mas bass siya. Buong buo yung bass niya. Mas gusto ko yung tunog niya ngayon ha. Dadalawang isip ako kung magpapa big elbow ako or ano eh, standard. Pero pina big elbow ko na lang. Since na siguro gawa din nung ano, big elbow na siya, umingay palalo. Sa mga susunod na araw ng mga brothers, malaman ko pa yung magiging tunog talaga nito. Kasi bagong-bago pa siya eh. Hindi ko pa alam talaga kung ano yung pinaka-tunog nito. Pero sa ngayon is naka-silencer to. Kaya yung tunog niya is ganyan, parang may ganun no? May ganun siyang tunog. Pagka inalis ko yung silencer, ayun, mas solid yung tunog niya. Mas buong buo. Goripipe open muffler. Wala siyang silencer sa loob. Hinalis ka na. So fire it up. Unang sound check sa channel. Hindi pala, pure sound pala. Sorry.